Yan, alam mo ba yung parrot ng kapitbahay? Ang galing manghula. Titignan mo siya, mahuhulaan niya yung kulay ng underwear mo. Kaya ako pagdadaan ako, hindi ko na lang siya pinapansin. Talaga? Subukan ko nga. Hindi ako magsusuot. Sige. Oh, bakit ganyan ang mukha mo? Ano nangyari? Titigan ko siya. Hindi siya nagsalita. Tapos nung tumalikod ako, sabi niya, subot!